Okay, dito kami sa Herbis. Babike check namin yung nakuha natin bike. Ito KTM. Yes, Petrolire, Enric. Thank you soon, Dennis. Shout out Dennis for Herbis. Okay. Ito yung KTM natin. Ito, bike check natin itong MTB na nakuha natin. Yung frame nya L size 48-29L. Ang group set nya Shimano Altus 3x. Ito ang ano niyan, crank set. So ano niya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 3x8. Hydraulics ngayon kayong preno, 16mm kayong rotor. Yan, seat post, quick release ang kanyang seat post, quick release na rin kanyang sa likod, quick release na rin sa harapan. Kanyang handlebar, ito kanyang shifter, KTM din ang kanyang upuan. So ito ang kanyang shifter Shimano. Nakalagay yung Shimano mineral oil combo shifter na may bracket. Yan yung kanyang top tube, head tube. So ito ang port, meron siyang ayan. So yun natin. Ayan, i-bike check natin. Bike check natin itong KTM na bagong bili natin. Ito yung size nya, 48 cm. KTM Australian bike since 1984. So itong top tube na, medyo square siya na manipis. Tapos meron siyang nakalagay this 29. Meron siyang T dito na medyo ito masalat. Meron siyang nakalagay ito kick. Ayan. Ito na yung head tube. Meron nakalagay na KTM. Ito na yung sukat sa mga 15 siguro ito. So yeah, 15 cm. Ayan. Ito kanyang lagayin niya ng ulam, kanin, ulam, tubig, ulam. Yan, so meron siyang yun dito, ewan ko kung dito. I-ano natin yan. Kung ganun din yung welding niya doon. Ito yung welding niya dito. So quick release din ganyan, kanyang seat post. Medyo mayaman, nagpapahiram ng upuan. So yan, ang kanyang frame. So kanyang stay seat. Yan, meron siyang KTM dito, Series 5 Industries. Yan, top ang kanyang FD. Lahat ito naka internal cable ICR. Yung FDRD saka yung preno. So dito naman tayo sa cockpit. Ito kayong stem. Kayang stem so diameter niya 51.8. So ito mga 13 to 12. So ganyan 12, ganyan. So itong kanyang handlebar, so mga 72 ito. May isang reflector sa isang flame. Ang kanyang FD, RD. Ito ang kanyang shifter. Combo na siya. So ito sa ilalim, ito ang kanyang preno. Ano nakalagay, Shimano lang, wala siyang brand. So sa Shimano, meron din Shimano mineral oil. Meron din sa isa 3 speed, 8 speed. So KTM line ang kanyang nakalagay sa kanyang handlebar. Ito ang kanyang speed, ang kanyang release doon. So itong kanyang port, may nakalagay na SA Santor
So dito mayroon siyang XSC SA Santor. Quick release niya siya, 29 inches wheel. Ito ang kanyang gulong. KTM ang kanyang air rim. Kanyang gulong ay Impact Smart Pack. Yan. Meron siyang lockout dito. Yan ang kanyang lockout. Ito nga. So, then quick release din ang kanyang sa harap, kanyang harapan. So, ang kanyang rotor ay recent pad only. So, ito mga 16mm siguro to. Tingnan natin. Siguro 16 din niya. Ang kanyang hub dito sa harapan, Shimano rin. Yan, Shimano kanyang. Meron isang reflector, dalawa. So yan ang kanyang fork. So dito naman tayo sa likod. Yan, tumagos sa ilalim kanyang mga kable. So ang kanyang FD Shimano Altus, kanyang LD. So 3 ba ito, yung kanyang crankset. Ito nakalagay dual sys index. Ito ang kanyang pedal, plastic. Meron nakalagay na hyperdrive. Ang kanyang ito ang kanyang chain, narrow, meron say. Yun ang kanyang FD. Kanyang RD Shimano Altus. So malaki yung kanyang pulley rito. So 8 ang kanyang cassette rotor. Ay cassette nalalagay Shimano Hyper Legend Lego. So yun yung kanyang FD Shimano Altus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 speed. Pares nung dati ko. Ang gulong quick release din, hydraulic disc brake. Yan ang kanyang rotor na brake. So quick release din, nagpapayaran din ng gulong, mayaman. So yung tingnan yung seat post, nakalagay na KTM line. Pero isang libreng reflector sa likod. Ito siyempre bakal. Ito kanyang saddle, may KTM na lagay. Meron siyang itlog rest dito na naka-hook, naka-grab group dito ng konti. So yan ang KTM Peak Dis 29. KTM Peak Dis 29. Ang presyo niya 599 euro. So binayaran ko lahat pati 630 kasama na yung mga libre-libre niyang dalawang ilaw. May libre siyang lagay ng tubig, ulam. Tsaka meron siyang mga ano yung guchay? May guchay sa meron siyang libreng mga discount card na gusto mong bilhin. So yan, ito ang kanyang ngipin pala ng kanyang crankset. Yan, 3x siya. Yan. Yan mga sir, ito yung KTM Peak Dis 29. O ito yung kanyang mini register rito. Lahat yan KTM. So yan na, ito yung KTM na